arthritis, mag-artrisin. Anhapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang sa pangarap po ni VP Henry Maceda, ako na po sa mga kaibanan, Mardila, daing iba, sadit sana. Pero tiyan. Madang pangal daw na Ninin Martes, Mayo 12, Mayo 12, 2026. Mga tugang niyang pong aldaw, mga kaibanan po niya ito ang sa tuya pong ginagalang na representative from Ako Bicol Party List. Hoben, batang-bata, isang batikan na attorney, at saka masigasig sa serbisyo. Nakabayan, nasa linya, nandito na po umano sa ating pong impilan si Congressman John R. Mario Chan. Good morning, Congressman. Good morning po, Sir Mario. Kamusta Ayan, po kayo? Long time no see tayo. Kaya nga po kaya glad to be back po. Yes po, ayan. Ako din, salamat po at nakasama namin kayo ngayon pong umaga. And kumusta po yung naging relief operations ng Ako Bicol Party List doon po sa mga barangay ng Tumpa, Suwa at Kirangay sa Kamalig. Ganun din sa Mulad Bukad Pequeño, Mulad Bukad Grande at saka sa Masarawag sa Ginubatan. Opo. Bali, pagpunta po namin sa mga lugar po doon sa Kamalig at saka po sa Ginubatan, kita po natin na syempre nararamdaman pa rin po nila yung kahirapan na dinulot po nitong sa ashfall po ng Mayon. Pero ang isa po nating nakita doon yung tibay po talaga ng koordinasyon mula sa mga government agencies, sa local government units, pati po sa mga volunteers po natin na marami pong nagvo-volunteer para po makatulong po sa ating mga komunidad. Pero kita pa rin po natin doon yung struggle dahil meron din po syempre mga epekto po to sa mga vulnerable sectors natin na nandoon. Pero yun po, marami rin po tayo mga naipaabot po na tulong, katulad po ng distribution po ng food packs in coordination po with DSWD po. Yes po. Congressman, ano pong nakita niyong pangangailangan na sa mga residente pong naapektuhan ng asphalt dala po ng patuloy na pag-alburuto po ng bulkan? Opo, bali po sir, yung pangangailangan po nila, syempre yung basic necessities katulad po ng pagkain. Pero bukod po doon ay syempre yung yung potable water or yung malinis na tubig na pwede pong mainom at saka magamit po. At syempre yung face mask dahil po meron pong mga negative effects po yung ashfall sa respiratory po na system po natin. So yun po basically yung pinaka nakikita po natin pangangailangan. Opo, noong May 11, no? Kahapon, namahagi po ang Ako Bicol Party List ng Sun at saka yung Sunwest Care ng water containers na may lamang drinking water sa 1,006 na pamilya doon sa Barangay Kirangay. Bakit po mahalagang may atid agad itong ganitong uri ng tulong? Yes po. Bale, dahil po every time po na meron pong activity ang Mayon o kaya kahit anong volcano po for that matter, yung pinakauna rin po talaga na apektuhan na pangangailangan po ng tao, yung source ng malinis na tubig. Dahil doon po sa source, syempre natatamaan po siya ng mga ashfall. So, isa po yan sa pinakaunang nararamdaman po ng ating mga communities, lalo na pag ganito mga sitwasyon po. Opo. Ayun, alam ko na ang Ako Bicol is magaling sa coordination with other government agencies. Now, dito po sa nangyayari ngayon, paano po nagtutulungan ng Ako Bicol Party List at ganoon din ang DSWD para po maabot natin yung mahigit sa 1,700 pamilya sa Kamalig at mahigit naman na 3,000 pamilya doon sa Ginubatan, sir? Yes po.
Actually, sa DSWD po, sila po yung in charge po sa mga pamimigay, ay sa food packs, sila po nagbibigay po sa atin ng food packs. Tapos, nagko-coordinate din po ang Ako Bicol with local government units. So, makikita po natin na napakaraming presence po doon ng mga barangay po na officials natin at saka ng mga barangay health workers. Nakita po natin na together with our volunteers po sa Ako Bicol ay talagang sinisigurado po na maayos po yung koordinasyon, na ihahatid po yung mga pangailangan. At buti po, sir, ay nabanggit nyo rin po yung sa SunWest Cares dahil meron din po tayo mga communities na nabigyan din po ng malinis na tubig dahil po sa SunWest Cares po. Opo. Yan, kumusta po naman ang naging pagtanggap ng mga residente nang makita kayo? Opo. at gano'n din yung mga ipinamimigay po na ayuda at ano po ang ilan sa mga kwentong tumatak sa inyo pong isip habang bumibisita po doon sa evacuation at affected areas po. Opo, sir. Actually, very welcoming po, nakakataba po ng puso na pagdating po namin sa mga communities ay sobrang mainit po yung pagtanggap po sa amin ng mga communities doon. Isa-isa po nating nilapitan din po yung mga nakapila para alamin kung kamusta po sila, kung ano po yung mga further pa po na mga pangangailangan nila. At nakakatuwa na makita na kahit may pinagdadaanan nga po ay kita na po yung pagtutulungan po nila. Kunwari po meron po tayo mga nakausap na mga lolo, lola, syempre nag-aalala po tayo paano po nila bubuhatin yung napakabigat na mga water na pinamigay. Pero lagi po nilang sinasabi na meron po mga willing po tumulong sa kanila na maiuwi po yung mga gamit nila. So para sa akin po siguro, sir, yung kwento na yon na common po sa lahat ng communities na napuntahan natin is yung pagtutulungan po ng mga communities natin, lalo na pag ganitong mga sitwasyon po na nakakatuwa na hindi po bitak-bitak at magkakasama rin po talaga yung mga communities. Lalo Yung bayanihan at saka bayani spirit, at Yes, saka po. yung resiliency talagang Opo. kitang-kita pagdating Opo. sa itong panahon. Opo. Now, doon po sa pag-iikot po ninyo, ano pa yung nakita po ninyong kasalukuyang kalagayan ng mga kababayan natin na patuloy pong naapektuhan ng asphalt? Opo. Bale, dun po sa mga communities na napuntahan po natin noong May 11, kita po natin na patuloy po rin po yung nararamdaman po nila tungkol po dun sa ashfall. Lalo na pag inikot nyo po kasi yung mga lugar, makikita nyo po na medyo ang ibang mga parte ay makakapal pa rin po yung mga abon na nandun. Pero yun po, kita po natin na pinagdadaanan din po, meron po mga nawalan po ng kabuhayan, meron po mga nakwento po yung mga communities na yung mga pananim po nila ay naapektuhan din po dahil sa ashfall. So, buti na lang daw po ay merong mga lugar na naulanan po. Kaya kahit papaano nabawasan po yung effects ng ashfall doon sa mga pananim nila, pati po doon sa mga livestock po nila. Ayun, po. Now, sir, maliban po doon sa food packs at drinking water, ano pong tulong pa ang nakahanda ng Ako Bicol Party List para po sa mga apektadong pamilya? Apo, sir. Right after po ng ashfall ay namigay na po kaagad yung Ako Bicol Party List ng mga face masks. So, mahigit mga 10,000 mga face masks na po yung naipapamahagi po na Ako Bicol. Dahil alam po natin na pagdating po sa ashfall, malakas po ang epekto po talaga ng ashfall sa respiratory system po ng mga tao, lalo na within the communities nearby. So, yun po. Meron po tayong mga face masks, and sinisigurado rin po na Ako Bicol Party List na nako-coordinate din po natin yung mga pangangailangan po ng mga kababayan natin dito sa national agencies po, na kung ano pa ba yung pwede nating ma-request po from the national agency para po maiparating din po dito. Ayun. Congressman, ano po ang mensahe nyo doon sa mga residenteng patuloy po na nangangamba dahil sa sitwasyon po nitong pag-alburuto ng Bulkan Mayon? Opo. Una-una po ay patuloy lang po tayo na makinig din po at saka sumunod po sa advice o sa payo po ng ating mga government agencies, dahil syempre pinag-aralan din po nila kung paano po best makapag-proceed po pagdating po sa mga ganyang sitwasyon. Pero syempre po ay
kilala po tayo sa pagiging resilient na mga tao. So lakasan po natin at tibayan po natin ng loob. At patuloy lang din po tayo na makipagtulungan po sa ating mga kapitbahay, sa ating mga community, pati po sa ating mga local government units para maitawid po natin ito. Ayun, no po. Lumipat naman po tayo, Congressman, dito sa usaping kabataan at edukasyon. Ano po? Ilalabas na rin po ang 10 estudyanteng papasok doon sa 10 Outstanding Student of Bicol 2026, yung pong TOSB 2026. Ano po? Apo. Now, ano ang kahalagahan po ng programang ito para po sa mga kabataang Bicolano? Opo. Ang pinaka kahalagahan po nito para sa akin ay yung recognition po talaga ng ating mga estudyante, yung mga kabataan po natin na in addition po, bukod po dun sa kanilang academic na buhay, ay nakikita natin very active po pagdating po sa community work, community service, pati po sa kanilang mga leadership within their organizations. So, gusto po natin ma-emphasize through the TOSB, yung 10 Outstanding Students of Bicol, Opo. na kahit bata pa lang po ay pwede na po tayong magsilbing mga leadership figures within our community. Kasi nakakatuwa po pag nakita po natin yung mga ginagawa nila at saka po yung mga speeches na naibigay nila. Talagang may inspire din po kayo pag napakinggan niyo po. Ayan, saan po yung gaganapin yung awarding ceremony nitong 10 Outstanding Student of Bicol 2026 at ano po yung mga maasahan ng publiko sa nasabi pong event? Opo, sir. Yung 10 Outstanding Students of Bicol for 2026, this Friday po siya gaganapin sa Camarines Sur Polytechnic College po sa auditorium dito. Magsisimula po ito ng 8 a.m. At ang maasahan po natin dito ay marirecognize po natin yung mga estudyante po natin na talaga may mga naipakita pong mga dapat na tularan po ng ating mga ibang mga kabataan. And expect din po nila na meron po tayong mga programa na will truly bring out po itong mga success po na naipakita nila. Yan, bilang isang leader po at taga-suporta ng kabataan, ano po ang inyong pananaw sa papel ng mga estudyante sa paghubog ng kinabukasan ng Bicol Region po? Opo. Para sa akin po kasi yung mga kabataan po ngayon, sila po yung magsisilbing mga leader po ng ating region at saka hopefully and actually expectedly leader din po sa ating buong bansa. So para sa akin, nakikita ko po yung value na ini-inspire po natin at ini-encourage po itong mga kabataan natin na magsumikap at tignan po nila yung mga posible po nilang magawa na despite their youth, actually because of their youth, they are able to do po. So dahil po sa kabataan nila at dahil po sa mga idealism, sa mga alam po nilang mga gawin, lalo na iba na po ang henerasyon ngayon, iba na po yung mga kaalaman nila. So sila po talaga yung alam kung paano best matutulungan din po yung mga communities dahil iba na rin po talaga yung information that they are able to access. So yun po, nakikita ko po talaga yung taglay na kagalingan at saka yung potential po talaga ng ating mga kabataan. Ayan, po. And siguro kunin natin yung message po ninyo sa mga kabataang nais ding maging inspirasyon at ehemplo sa kanilang komunidad kagaya po ng mga finalist ng TOSB 2026. Opo. Bali, mensahe ko po sa finalist, actually pati rin po sa mga kabataan po natin na nakikinig, ay magsumikap po tayo sa school, pero in addition dun sa pagsisikap po natin sa eskwelahan, tignan po natin kung ano po yung mga pwede natin gawin sa ating mga communities, take part in activities na sa tingin nyo po ay makakatulong po sa ating komunidad. At actually, maganda rin po makapag-isip din po tayo kung ano po yung mga pwede pa natin maitulong o kaya pwede nating ma-organize within our own communities na will be for the common good po ng ating mga kasamahan po dito. So, yun po, despite actually, because of our youth, we are able to see mga bagay po na pwede nating magawa and gamitin po natin yung mga kaalaman natin at saka yung kabataan natin para with vigor, gawin po natin yung mga activities that will serve the public po. Ayun, immediate response para po sa krisis sa bulkan. Pagkatapos ito pong programa sa kabataan at edukasyon. Alam ko may programa yung Ako Bicol sa accessibility o yung pong mobility ng ating mga kababayan na hindi nakakalakad. Ano po? Any good news po para sa program na ito? Opo. Actually, today po ay mamimigay po ang Ako Bicol Party List po ng mga wheelchairs sa buong
buong probinsya po na Albay. Pero pwede po nating puntahan ang Embarcadero. Mamimigay doon po ang Ako Bicol Party List po itong mga wheelchairs po natin. So, through this, hopefully marami po tayong mga pamilyang matulungan, lalo na po with mobility issues, para naman ay magkaroon po sila ng pantay po, or at least more equal opportunity po na magkaroon po ng access to all our public services and yung mga gusto natin puntahan. So, yun po, sa Embarcadero po, meron po tayong Aba. papamigay. Congressman Jan, ang inyo pong mensahe sa ating mga kababayan nakikinig all over the world na po yata, no? Opo. Aba. Wow. Sige pa. So sa ating mga kababayan po na nakikinig all over the world, tsaka dito po sa Bicol, maraming salamat po sa patuloy niyo pong support for Ako Bicol Party List. And hopefully po ay every time po na nag-iikot po ako, sinasabi ko po palagi na pag meron po kayong mga pangangailangan o kaya sa tingin niyo po ay meron pong maitutulong ang Ako Bicol Party List, ay wag po kayong mahiya or mag-atubiling lumapit po sa ating mga coordinators. Dahil yun po, nakikinig po kami at saka naghahanap din po talaga ng solusyon para po pag meron po tayong mga dapat ayusin at saka dapat po ay may mga pwede tayong maitulong, ginagawan po natin yan ng paraan. So wag po kayong mahiya, lumapit lang po kayo sa ating mga coordinators. Ayan, mga tugang Congressman Jan Almario Chan, maraming salamat po for dropping by at saka pagbahagi ng mga programa po ng Ako Bicol Party List in times of crisis, at ganoon din para po matutukan yung mga kabataan nating estudyante na maging gabay at maging inspirasyon sa kanila pong tinatahak ng mga landas. Maraming salamat po. Mga tugang, thank you very much kay Ate Sally. Yan. Siring man kay Ma'am Rochelle. Good morning. And sa tropa, maraming salamat po. Sa Giraray, mga tugang, sa pangarap po ni Bibi Henry, ako na po ang sinuna kaibanan, Mardila. Dengi ba? Salamat po. At good morning. Mamaya po, diretso po ang programa, Ang Hapot. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit.
Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa ng hapot sa DCGB. Salamat tabi kay Pading Mar de la Cruz sa pag-interview ko sa bago kay Congressman Chan Kanako Bicol. Dahil lang kita nakaka-online ka sa bago baya audio-video dahil ang po medyo maluyan sa tuyang satellite connection ngayon pong pagkaaga. Pero okay na kita. Mga tugang, para po sa mga reactions, please text my number tabi sa tuyang sa tuyang tabing numero, and then pipaaram ko sa satuya na mga pag-iriba sa newsroom kung sisay ano ang boto kan mga Bicol congressmen sa impeachment ni VP Sara Duterte. Kaya lang nahiling ko sa 25 na lawmakers, mga tugang na nagboto kontra sa impeachment. From there,
makaka-conclude kita kung ano ang boto kan mga Bicol congressmen sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Babalikan taon-taon dyan. Nasa linya muna mga tugang si Angel Mustasa, hali po dyan sa Barangay Dapnap. May kinaraman din sa issue dyan o istorya dyan, may kinaraman po sa nagkaperang pamilya o sarong pamilya o nagkaperang pamilya na naka-star mga tugang sa erarim ng tulay. May pamilya po dyan na naka-star sa ilalim ng tulay. Angel, good morning Angel. Ano nangyari? Yes, good morning VP Henry. Good morning sa ito yung mga paraan tabay. Tama ka dyan VP Henry. 7 taon na nag-star VP Henry sa Erarom Kantulay dyan sa Makabalo ining Bantog Bridge. Digdi sa Barangay Dapdap, Legazpi City and mag-agom na Ricky Asin Marivica Venus. Alagad VP Henry dahil sa esfersos kan konseho kan Barangay Dapdap, Legazpi City sa pangyayat ni Kapitan EVP Glenn J. Barcelon, koordinasyon sa City Social Welfare and Development sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Kana nakalihis na Sabado na Webes VP Henry, matrayon po na ining nagbiyahe pasisiring sa indang pinaghalian na lugar sa Capiz City. Pero kayan VP Henry, dakulang signifikante ini VP Henry lakdang kang ginibukan na Barangay Dapdap dahilan ta apera duman VP Henry sa pagpapauli kanya duman sa ilang pinaghalian. Nalinig na ito VP Henry na Baltog Bridge dyan sa Erarom kang Baltog Bridge na temporaryo nga ni Pigi Istaran kan mag-agom tabi VP Henry. Para mas masabutan tan istorya VP Henry, mga kaibahan taon niya si Kapitan EVP Glenn J. Barcelon. EVP, nasa ibang na linya po si Sir Henry Maseda. Hello ka, PVP, maray na aga po. Maray na aga, sabi, VP Henry, asing sa gabos dyan niya itong listeners sa istasyon kan DCGB. Apo, IBP, tayo muna po kami background. Ano po ang nangyari? Nakaabot iyan na pamilya dyan hanggang sa minister po sa Erarom Kantulay? Bali po, ang background kay ni, mga taga-Capiz City ni. Apo. Kaya lang, kang panahon baga, na igwang nagtitinda dyan sa may old market, si Katon yung gari pansit tuglugan ito. Yeah. Na sa tugang niya, si Elsis Lapas Batchoy, sungarang kan tindahan. Tugang ini kan lalaki. Kaya natural, naging successful so business din sa Legazpi. Nag-iba naman siya, nagtingti naman siya. Kaya lang pag after a while, nawara naman so old market kan sa udan kan Legazpi na sudo. Yeah. Si LC nagparang naman sa mundo. Nawalat na ining si Ricky. And dapat duman sila sa puro. Duman sila tabi VP Henry, inot na nag-star, nag-arkila. Okay. And eventually, nakakuaman ki istaran sa may ibong kang tulay kang Makabalo. Sa siyang small na kubo-kubo na taga-puro man ang tagsadiri. Duman na sila nagbalyo. Okay? Kaya lang, kang nyaon sila dyan, igwang nag-claim na sa hindi itong lote. Kaya pinagbabalo na mapahali sila. Kaya lang, naiman tulos na kahali. Hasta, nag-construir mga tabi so Esplanade, sa Makabalo Esplanade Project kang City Government of Legazpi. Alas pala ang panahon na ito kang pandemya. Natural dahil sa construction activities naapektaran sa lugar kan sa indang natutugdukan. Napilitan silang mag-vacate naman sa pag-aarakila nila. And yun na yun, naka-star na sinda, digdi na sa Erarom kan, tulay kang Baltog Bridge kang Makabalo River. Kaya inabot pa sinda kang pandemya dyan sa lugar na yan. I see. Okay. Ganyan, dahil mga delinquenting lugar, dahil gilid ito kang Makabalo, hazard area ito, pinagmaabot kay Tupa, kang Barangay Council, nagaganda kaming tabang sa iba-ibang mga opisina na mapa-relocate or hali initigdi na talagang alangkawon ang possibility na ma-disquito sila. Kaya lang din nagkakay kong konkretong lakdang o aksyon. Hasta sa Rung Aldaw, nagmiriting kami muna kan DSWD, Regional Office Number 5. Dahil baga nagluwas na sa social media ining istorya kay ini,
gari na kanto sa DSWD. Kaya nag-conduct sinda kay background and interview sa mag-agom. And then after that, nag-meeting man kami dito sa Barangay Hulme kasama si Ate Cecil. Sa tuyang Social Welfare and Development Officer para planuhan kung paano ma-rescue ining mag-agom na ini na mailikay sa pwedeng maraot na mangyari sa inda. As in, may kaglamang sa tamang kamugtakan. Tanganing may dignidad lamang sinda bilang mag-agom, bilang tao. Kaya lang, siyempre natural, ang DSWD, halawig ang proseso. Nasa proseso pa lang sinda, nasa parte pa lang sinda kang pag-interview, pag-ibo kang case study, medyo halawig pa. Dahil pang definite na direksyon. Kami man, sa parte kang Barangay Council, nasa pag-preparar kami kang pagbisita kan mga taga-local government academy. Na mag-document sinda kang Macabal River bilang Saro Bagatabi kang Galing Cook Award kang 2025. So, iisip mi na medyo bako marhay na mahiling kan mga bisita na ikaw ang occupant duman sa Irarom Cantulay. Being part of the Macabal River. Kaya on our own, nag-esperso kami si Kagawad Carlito Bergonyo bilang iyong Committee on Land and Housing, iyong masigasig para pakiuron, nag-negotiate dito sa mag-agom. Kang inot nga ni, pighanapan ni Kimarki lang harong duman sa and nakakuha na ko kami. Kaya lang, eventually, nagbago sa isip ka mag-agom ta mas muyaninda, magbalik na kani duman sa kapis na susog sa dialogue sa Indakan DSWD na may mention na rin ang balik probinsya program. I see. Okay. Kaya lang, dahil pa man ki final report or recommendation or kung anong kay puan na lakdang nagigibon ka DSWD, kaya kami sa on ground, kami na ang nagmaliugot kung paano ini ma-remove o mapahali o ma-rescue duman sa Irarom ka. So, kaya sa naging resulta, dahil nakiguron sinda kay Kagawad kang dito na maulit na lang sinda sa Kapis. Kaya immediately, nagduman kami ni Kagawad kang dito kay Mayor Hisham. Pag-istorya kami ini update, nakang-inot pa, nagturam na si Mayor Hisham na willing siyang magtawag relocation ko ta duman sa umama. Ayun. Pero loti lang, warang harong. So at least may effort man so city government sa pagi ni Mayor. Yeah. Kaya big update siya kang kamaubutan kang magagom. So gari na upaman siya and sabi niya sige ma-share man niya ako. Kaya si Mayor buda kami nag-share kami kang gastusan naturalmente pigatod ni Kagawad Carlito duman sa Pilar and nagbiyahe sinda pasiring sa Masbate and then sa Masbate ko pasidang Sinakayan hanggang nakantos duman sa indang lugar sa Capiz City. So yan po tabi BP Henry ang istorya kaya na pinagtabangan ni muda ni Ate Cecil Arcilia na yung City Social Welfare and Development Office na so preparasyon sa pagpalarga mo na mga pagdesisyon ko nagdibuon siya tabi so naggiya as in nagtuwang sa muya para mangyari ini. I see. So, ang nasabutan ko tabi IBP na may mga ginibok kamong effort sa barangay and then si Mayor Hisham sa lokal na gobyerno na ining tawong ini bago mag-uli matabangan na matawan ng kistaran o disin ng kistaran may yan pwede sindang madumanan dahil sa bagay na. Kaya lang tama pala so na ko akong feedback na sila nagdesisyon na mag-uli duman dahil sa balik probinsya program kan gobyerno. Tama po? Iyo po tabi BPNP. In fact, ining magagom, ikaw ining aki dyan sa umapon. And kauron man na Ate Cecil, buda kan DSWD, kung baka pwedeng tumanyo na sa inda mag-star. Kasi sinipiga, gigibon man ko takipagi. Kaya lang, mas marahin na itong naging final na decision ka magagom na mag-uli na lang sa Capiz City. I see. Okay. So yan pa lang so nangyari. Tapos siyempre, 7 years pa lang dyan. Is when may BP, dyan sinda inabot kang pandemic sa tulay, sa Irarom kang tulay, kang panahon na ito? Iyo tabi, BP Henry. And so, sunod-sunod na mga bagyo. Although nakikisiro man yan sinda sa mga taga-puro. Sanay sinda, duman sa puro, nag-uuli.
Kasi ang agong niya sa babae, parking attendant dyan sa Boulevard, sa parte kang Puro, dyan mismo sa may Rockford, Bagatabi. Yeah. Oo. So meaning pa lang po, gari, abang siya naka-start dyan, nakakakuama siya ki hanap buhay, yung kausa kung nata naging haloy masyadong pag-start dyan, tabi IBP, tama? Iyo tabi, Penrita, may gusman ining, ining babae, ta nag-parking attendant. Buda, hindi baga paano, although nasa Irarom Sinda, pero nasa Legazpi Boulevard Sinda, na tourist destination ka Legazpi City. Dakol kinag-jogging, dakol kinag-walking, na kapag nahihiling Sinda, natural, ang tao baga mahirakon. Opo. Sa Sinda. Kaya na-survive man nila sa pag-istar nila dyan. I see. So yan pala so nangyari. So with that, paano tabi sinda IBP nakauli? Pamasahe? O ano pong naging sistema kang pag-uli naman sa kapis? Iyon na po tabi ito, BP Henry, nagtao ki financial si Mayor in the amount of 10,000 pesos. Ako man, nag-share man akong 7,000 pesos. Yun, naputol si Angel. Pigulit ko so hapot kay IBP ta. Kung gusto sabihon tabi, balikan ko lang si IBP Tama itatharap ako sa iya. Angel, nandiyan ka na? BP Henry. IBP. Opo. Pero tabi gabos sunatara na itnaong natabang financial sa persa duman sa pamilyang ito? Opo, nasambit ko ni tabi sa imo na si Mayor Hisham nagtao ki 10,000. Ako nasa 7,000 man sa hiras ko. And si Ate Cecil, so CSWDO, iyo man po tabi so naggasolina kang service vehicle kang Barangay Dapdap na pinag-drive man ni Kagawad Carlito Bergonyo. Ayun. So kung sabihin pa lang tabi IBP, maray mag-start dyan sa lugar nindo? Dahil halawig man na proseso kasi medyo talaga ito, medyo maselan na sitwasyon. As in, pinapapasalamat min na napagtabangan. As in, sa tabang kang mahal na Diyos, natawan ni pinal na solusyon itong sitwasyon ka magagong. Ayun, karaman sana. Tama ka man umarong na iba. Actually, siguro samantalahon ko na ining pagkakataon na inita. Pag-istorya ko sa kay Angel. And sa council, na-mention ko naman tabi ini na although lakdang nagilibo kang Dapdap, kang City, kang CSWDO, nangyari sa objeto na ma-rescue, mahali isinda naman sa Iraron Cantulay and mapauli sa Capi City. Kaya lang, pag-iisip mi na ngunyan nakaulit na sinda sa Capis, ano na ang sindang magiging kamugtakan? Yan, correct. Baka taod-taod ka yan, after a while, gari nagkaikong katipisilan duman, lalo na sa sistema kang bumalik livelihood, pagkabuhay. Maisipan kiraray na bumalik digdio sa Legazpi. Kaya siguro, samantalahon ko tabi ni BP Henry na pagkakataon na ini, siguro sa paagitan naman kang istasyon DCGB, very popular kang broadcaster kang bilog na Pilipinas. Baka pwedeng i-representar mo kami duman kay Director Laurio kang DSWD na balikan kan mga tao niya so pag-aadal kang sitwasyon kang mag-agom as in gumibo ng kati konkretong lakdan na matabangan ini sa aspeto kang pag-koordinar duman man sa opisina kang DSWD duman sa Capis. Ayun, mamonitor kung kumusta ang sitwasyon ng pamilya ka asistensya na mabut duman. They donate na duman opo. So, duman kaya itong ulian ninda talaga IBP, igwas sindang ulian na harong, sa briefing po sa Indo, igwas siyang ulian na istaran tabi, o may abutan talaga sinda duman na maray, sa iling tabi, sa istorya. Nag-agiman ini sa proseso na ginibo na Ate Cecil, nag-interview sinda, nagkamorbilbida na sa pamilya, at sabi nga ni baga may aki man sa umapon, and igwa pa ng aki duman sa Capis. Ayun. Ito ng pamilya, ito ng mga tugang. Kaya, maugmahon mo na mahiling na
nagkabaralikan o kaya Yung nakipag-reunion, nagkasaraw mayroon nag-reunion ang sinda. pamilya Giraray. Kaya lang, siyempre, sa likod kaya, nakaugmahanaan kung paano masustiniran, na maayudahan, matabangan ang mag-agom, na mamuhay na normal duman sa indang lugar sa Capiz. Budak ko, tama ka, mamonitor and mahiling kung kumusta ang sitwasyon duman, as in, saan, matawanan kigaro ngaya livelihood, tanganing mantiniro sindang, kasarabay ang buong pamilya duman sa Capiz na ito, tabi EBP. Ayo tabi BP Henry, dakulon bagang mga programa ang DSWD na nababasa ta sa mga press releases ninda. So baka lamang kung anong programang bumagay sa mag-agom na matabangan ini. Tanganin dahil mabutya na, nagalisa na pinalarga katapos pagamot duman, bala naman sila kang buhay ninda. Sana ma-reparo, ma-asikaso, and may padagos ka ining staff kang regional office kang DSWD. So na po na nindang pinagigibo nindang social case study. Okay. So uminagi pala niyan sa magayon na proseso. Tapos imagine ko kaya EBP kung paano sila nag-aaga, nangungudto, namamahaw, namamanggi, kung paano sila nag-i-start sa aram kan tulay sa laog kipitong taon tabi. Iyo, totoo yan. Masalimot ang buhay. Man sinda, na-survive ninda ang pirang taon kan sa indang pagtio sa iraram kan tulay. Ngalas kani kami, paano sinda talaga naka-start naman. And in fact, igawa pa sindang atama na 8 ayam. O imagine mo ang BP. 8 ayam ha? May 7 ayam EBP? 8 ayam. I mean imagine Oo. Kaya naibang istorya kini magagam na ini. Kaya kanapalargami na pasiring sa Pilar Port in Sigida, nag-komunikar ako kay Dr. Manny Estipona, ang satuyang City Veterinary Officer, na matabangan kami ma-rescue ninda itong mga ayam. Actually, 8 ito, so 2 pinanaon na daan at anom. So anom, kang pig-rescue ito kan mga tao ni Dr. Manny, so 5 ang na-rescue, so nakadulag da. Ayun. Kaya nakulang ako Actually, natabang, so tinang-assistensya ni Dr. Manny Estipona. Kaya nagpasalamat man yan. Ako tulos sa iya. And apera kayan, nag-coordinate man ako sa Task Force Kalinigan and Kayusan kay Paday Kuya Andy Marbella na tabangan kaming malinig, maklearing itong iraram kantulay. And immediately, nag-respondi man sinda and hinarali ninda sa mga kahoy ng mga nagkakalat naman as in iba pang mga lumber materials. Ngunyan, so mga basura nagkatarada duman sa mga used clothing, so mga plastic o kung ano-anong mga basura duman, pinagtarabangan na limpihan, narakagawad Alex Agualio, na iyo man ang yung committee chair sa environment. Kaya nakulong kinagturuan para makumpleto ng gadtabi BP Henry ining istoryang ini. Okay. Actually, yan po, so si Kagawad Boyla naman ang nagtuwang sa City Veterinary Office. Actually, yan po ang napot ko sa imong EBP kung paano sisian nag-ataman. Ta imagine sa indang sinuportaran, sa indang pigpakaon, sa indang binuhay so 7 ayam, and then ngunyam palan, pati sa mga ayam, natawanan mang kimaray na dudumanan after na maghali sinda. Iya po, tapi na-rescue ta na ito kara Dr. Manny Estipona. Opo, okay. So, magayon yan, tabi na naging resulta kan sa indong coordination sa mga kababayan, so tawo, so ayam, etc. So ibang aning tawo na medyo maray ang pagkabuhay, kulangan na pigkatama na ayam. Sila lagod 7 ayam, pigbubuhay dyan mismo sa irarom kantulay. Ano, with that tabi EBP, anong realization na nahiling nindo sa barangay, sa mga nagdadangugo niya na mga kapabarangay kapitan mo, mga barangay council, residente kang barangay. Ano pang realization nindo sa likod kang effort na ini na mataonan ki maray na ano yan, sabi nga ni garo dissenting pag-uli duman sa indang barang lugar siraram tabi kang balik probinsya program tabi. Oo, para sa kuya personally tabi BP Henry medyo although makaugmahon na nakatabang kami duman sa magagawa na mapauli, pero so halibag ang panahon na nagtiyo sila sa iraram kantulay. Gari ito ang pigi-idaw ko na day tulo sa tauan ki tamang lakdang. I hope nasabutan mo ako na
Yeah. Kanani, kaya nagngangalas ka, paano hindi na-survive to sa rarong tulay? Pag marot ang panahon, makusugod ang mga ukol duman. Iyo baga, pagbabaha dyan, pagbaba pati dyan. Simple yan. Pag summer, maigito na yan. Di ba? Yeah. And so, na ini baga makabalo, kami ang endpoint, kami ang tigtapusan kang 4 na salog bago makaluwas sa Albay Golf. Delinquent, di baga na lugar. Lalo pag nagbulos ang baha. Diba? So, itong, imagine, 7 years na niyaong sinda dyan. Kaya siguro, pag nag-reflect nga ni ako, parang na-imagine ko man, so mga nag-i-restar man sa Irarom Cantulay sa Metro Manila. Iyo baga. Sa Inda ABP, sa Manila. Sa Manila, saro lang ang concern ninda. So, ribukan auto, so ati, alpog, etc. Pero dyan sa Irarom Cantulay sa imo, dakol na klaseng, sabi nga ni, complex disaster ang pigasapan ninda dyan. May high tide, may baha, di ba? May basura paminsan na halid duman sa luwas, tamalinig ng Makabalo River ngunyan. So halid sa luwas, binaapwak pa dyan. Kung halangkaw ang tubig, paano sila dyan nag-survive sa lugar na talaga, di ba? Saka, so dignidad baga na bilang tao niya kung kamasiraram kan sa loob. Diba? Parang di ka namumuhay sa sarong normal na buhay, arog sa tuya. Na bilog ang pamilya, nag-irimanan sarong arong. So, primero ito nga nahiling ko. So, bako makaskas na pagsolusyon kang sarong sitwasyon na naihiling tang problema. Pandua, ang kakulangan sa housing program kan sa tuyang gobyerno. So, yan ka mga na-realize ko tabi BP Henry. And pangtulo, ang medyo so proseso bagang medyo haloy arog lang sa DSWD, bako arog sa muya na frontliners, barangay, kung ano naisipan, insigida kung pwede, action tulos. Yes. Pero sa Indabaga, sa government agency, grabe ang proseso. Nag-aagian. Totoo. Nag-ocular mo na, nag-i-investigar mo na, nag-i-interview mo na, nag-i-environment. Luno na proseso. In a way na habang nagtutumbaan mga aldaw si Mana Bulan, dahil mo pa naihiling ko anong direksyon. Kaya iyan siguro ang naihiling ko man na lalong mas mapakusog ang mga barangay. Ang barangay, makaskason kung ano naisip, nahiling na dapat as in immediatamente aksyon, nangigibo tolos. So, yan siguro. Kaya sabi ko baga tabi sa MOB Henry Casumago, sa intervention mo man, baka pwedeng mairepresentar mo duman sa sa DSWD kay Attorney Regional Director Laurio na hiling kong girare balikan ini yung sitwasyon na ini as in talagang matamangan itong mag-agom na nyaon naman yan sa kapis. Yes, tama yan. Sige bebe, tagibon tang paagi na ma-monitor yan. Pero po palan so aki kay pakiulit to po. Ayun, naputo. Gusto ko, ang gusto kong susugan digdi, ang wish ta na sana sa mga aki magakaiyan, so maging arog, maging successful sa buhay. Diba? Sa mga mabuta. Magiging istorya ninda yan Magiging istorya ninda kung paano sila nag-ascend sa buhay, kung paano sila nag-survive sa Pilipinas. Hello, Angel? Ayo, BP Henry. Pero tabi ibip so aki kayo ni? Ang araw ko, sabi na Ate Cecil, may sarong agi sa umapon. Okay. May gumna no? Naman sa kapis na aki, na iyong kauron-uron kayo ng aki mandigdi. Kaya nakakomunikar na niya, pauli na niya sa rapapa kasi mama. Something like that. Oo. Pero so dyan sa tulay. Sa kompletong family background. Pero so dyan po sa tulay, parang aki so kaya di ba niya nag-start? Saro lang? Sinda lang na diba? Sinda lang na sinang duwa lang. Sinang duwa lang. Sinda lang. Okay. Sinda lang. Okay. So sana maging successful ini sa maabot na aldaw. At ang magiging parte kang istorya kang buhay nila na pwedeng maka-inspire tabi sa publiko. And then so ginibong nindong lakdang man dyan, pwede maging template kan iba pa na namumroblema kung paano man maasikaso ang mga naka-star sa indang mga barangay na bako taga dyan po
sa saindang pinag-irok ang mga respetibong mga barangay tabi EVP. Tama ka dyan, tabi, VP Henry. Sa first part gayon, naging successful na. Lugod ang part 2, yun na ining intervention kang DSWD. Iya. Di talaga magigibo kung daing tarabangan, daing Iyo, tamang tama po yan. coordination Kasi, with proper siyempre, agencies. Ini dahil nga ni, siyempre, ngayon si Mayor Hisham, ngayon City Social Welfare Office, may little participation man sa DSWD, and sa Barangay Council, sa ko yung mga pag-iriba, na talagang, tapos kami nagtarabang-tabang kung paano ini mangyari na ma-rescue yung mag-agom. Opo, okay. EVP, yung man sana po unless na may gusto ka tabing pasalamatan sa likod kan effort na antabi. Go ahead, Tabi. Okay, gabos naman baga gayon, na-mentionar ko naman sa pasalamat. Yeah. And sa iba pa gayon ng mga nagpakatabang kasi sa haloy na 7 taon nag-istar ang mag-agom dyan, na-survive ninda, siguro sabi ko kasubago, so nag-aaragi na nag-jogging, nag-walking, may nagtatarabang-tabang dyan. And then, napukawan sa publiko dahil sa mga vloggers, naglalaruwas na paano yan sa social media. Kaya nakuha na so attention. Kasi kakinot pa na tiga-asakaso may on our own, talagang nadipisilan kami. At least kung yan naging mag-iana. Yeah, okay. Salamat, Tabi EVP. Good luck, Tabi, and mabuhay ang Barangay Dapdap. VP, may idagdag lang ako kay EVP. Dahil lang taka nakalis na aldaw, nahiling ko igwas yung kidrayran VP Henrican floating raft na gibo sa plastic materials. Hagaran sa Tabi EVP Henrican floating ano? Si floating EVP kung ano ang magiging gamit kay ni VP Henry, lalo na bagat tapadagos man ang ng pag-inguwa na malinig Tabi VP Henry and Macabalo River. Floating ano, Tabi yan, EVP? Floating rug? Balsa, Tama? Tabi, VP Henry. Balsa? Oo. Balsa? Balsa, okay. Made of ano po ang balsa? Made of, ang irarom niya, mga plastic container. Plastic container na donation man sa muya kang LCC Foundation. Okay. So sa ibabaw niya, PVC siya PVC, nalingawan to. So, basta PVC siya. Ang nag-design ang nag-gibo si Engineer Jed Napay. Siya man, sabi VP Henry, ang nagdisenyo as in nag-gibo kang net trap dito sa Macabalo River. Kasi nagkataon na kaya po namin na mag-repair kan Macabalo net trap, kinaorin siya. And sorry, ito pang big bring out kung concern na sumasakayan ka mga basura. Yeah. Makakuha doon sa net trap, sa salog, kasi hindi kakaag. Dati nag-gibo sindag styro na floater, kasi ng bangka kang inot, pero kapag bagyo sa bangka na waraot, so sa floater man na styro, naraot naman. So kinipuan niya kami. And dahil naging successful, magayon, and ma-improve kami, magimo kami mas nakula na kaya ang 10 tao na magsakay. Gusto sabihin kami, VP Henry ka ng direksyon, kapag itong mga clean up, igwang organisasyon, opisina, grupo na mo yung tabang mag-clean up sa Macabalo, pwede na silang magsakay naman sa tahaw kan salog. Bako araw kan dati, nagabos na sa gilid sana. So, with this big balsa, pwede na silang magsakay naman and magtabang, magtikpaw kan mga basura na nagbubulos sa Macabalo. So, pwede pong magamit ini, EVP? Na sitwasyon. And kung talagang pag-abot ng panahon na malinigo na ini, magayon na, pwedeng mas makula pa itong balsang ito na pwede nang masakayan for recreational purposes. Ayun. So magayon yan So at least tayo man ang dati-dati magtikpaw ka diyan ka sa gilid, di ba? Ngunyan, sa pagi kang balsang yan, mas makakarani kag kimare, mas mahali kimare ang basura. Iyo tabi magatabi VP Henry. So Macabalo River Warriors nagbubulso pa ito, naglalarangoy pa ito magkuha kang basura. Hindi ko na silang masasakayan. Okay. So EVP, good luck Tabi sa mga effort naan. Mabuhay. Thank you. Okay. Salamat Tabi. Okay. So, yan po, VP Henry, si Kapitan EVP Glenn J. Barcelona para sa istorya manig ni VP Henry hali sa Barangay Dapdap, Azal Mustaza, DZGB News. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas, alas 8:30 na din pagkaaga. May kinaraman sa feature story na iyan sa pag-rescue. As in pagtaonin, sabi nga ni natawan kimarin na dignidad. Ina pamilya dyan na haloy na naka-star, mga tugang sa ilalim ng tulay. Sa balik,
mga tugang, ano ang boto kan Bicol Congressman mga tugang sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis, kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Hanap mo ba yung kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisat galing ng lavender extra na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. 8:40 na oras po sa Pilipinas. Nasa linya si Padingalar Mario. May kinaraman po sa anhapot daw. Kung no rin mga tugang pupunan ang proyekto ng road widening. Yan po sa may parte kan Washington Drive. Good morning, Padingal. Go ahead. Salamat, Paday. Good morning. Posibleng Hunyo pa mapupunan ang road widening dyan sa corner Epakende Drive as in alternate road harani sa may UST Hospital Albay District. Sabi yan ni Mayor Hisham Ismail pagkatapos sa inaprobarana kan sanggunian panglunsod kan sarong simana sa sendang special na sesyon ang 5 million na budget sa road widening. Dakulang pasalamat kan Gobernador Lokal kay Dr. Lita Ago sa pagdonar sa parte kan sayang lote dyan para mapahiwas ang tinampo siring man dyan sa may UST Hospital. Dakulaon na pasalamat sa manyamiento kan city government sa sendang pagkooperar na mapakarayan traffic sa lugar na yan. Dahil talagang problema dyan ang traffic, lalo na pag rasaor, ulit piot na maray ang tinampo, as in dakol ang volume ng mga bihikulo na nag-aagi sa rota na yan. Kaya piginguan yan kan syudad na maayos yan, binadgetan inin 5 million hali sa 2025 surplus budget kan city government. Dahil may proseso legal pa man, sigon kay Mayor Hisham Ismail, posibleng Hunyo pa mapupunan ang road widening. Iyon. Yan pa rin. Okay. Na informasyon pa, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya sa dagdagma na report. Karen, good morning Karen. Yes, BP Henry, good morning. Ipinakansilar na kan Schools Divisions Office kan Albay ang mga face-to-face summer class, mga brigada, asin mga mass gathering sa mga eskwelahan kan mga munisipyo na nagkasagabangon pa sa Nangunyan matapos ang nangyaring volcanic ashfall. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Engineer Christopher Simon San Diego, ang DRRM coordinator kan nasabing division. Ang decision and duty, base iyan sa naging pag-urulay kan division as in disaster risk reduction management coordinators kung saan ang banwaan kan kamalig, ginubatan, asin uwas, ang may opisyal niya na direktiba sa division na magkansilar na muna ng mga summer class, mga brigada asin ano pang mga aktibidades sa mga masunod na adlaw. Tanganing maingatan man mo na ang mga salud kag estudyante, mga magurang, mga maestra sa pwedeng maidarakan mga abo asin ining aktibidad pa kan ngayon, considering na nagtatagabangon pa sana ang mga nasabing banwaan sa naging epekto kan pyroclastic density current kan mayon. Mantag lininaw bibikan na Schools Divisions Office kan Albay na subject pa man inigilari sa magiging desisyon kan lokal na gobyerno. O halimbawa, VP, susugmaya sa saindan datos kung maray ang kalidad kan para sa mga nasabing banwaan, pwede man magpadagos kagilari sa mga eskwelahan ang mga aktibidad. Halagad ang FDO Albay, may basbas naman na pwedeng magkansilar kung in kaso nasa alanganin pa ang kamugtakan kan mga naapektuhan na munisipyo sa ashfall. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Mientras tanto, 8:44 na nin pag-aaga, duman man kita sa kanang mugtakan ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Buhian mo. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Importanteng maaraman kan publiko ang mga sinyales kung ang sarong individual nakaka-experience na palan o kaya nai-stroke na. Tangani ng marikas ining maidalagan sa ospital asin mataawanin magkakanigong bulong. Kung matatandaan, susog na, sa nai-report man niya to BP Henry kasubagong aga, formal nang binuksan sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC, dating tigapod na BRTTH, ang bagong pasilidad ining acute stroke unit
as in pinag-aktibar naman itong brain attack team o kaya sarong grupo ng mga espesyalistang doktor as in mga nurse na iyon matutok sa mga stroke patients. Ngunyan, handa na ang ospital na mag-akomodar ng mga pasyenteng na stroke. Alagad ang pinaka-crucial sa laog kan harong o kaya sa luwas tabi BP Henry kung siya isay man ang kaiba kan sarong individual o kaya kan pasyente, kadapat ma-recogniser niya tulos kung ini na stroke na dahil ta pag na-stroke ang sarong tawo, ang kalaban na BP Henry ang oras. Sa laog min 4 na oras, kung may stroke ang sarong persona, dapat may dalagan tulos ini sa ospital, halimbawa sa BRHMC, tangani may taw sa iya ang tamang bulong, tangani nang mapresentaran itong mga epekto kan stroke, halimbawa ang pagkakaparalisar o kaya itong kawaran ng kakayahan na magtaram asin iba pa. Kung kaya, importanteng tandaan, susog sa paliwanag ni Acute Stroke Committee Chair Dr. Lynn Lourdes Lucena ang acronym na BFAST. Ang acronym na ini ang dapat tandaan para mahiling asin marecognisar kung ang sarong persona o sarong individual ito ang stroke. BFAST, ang letter B, ibig sabihin balanse o balance. Kung nawa rang kibalanse ang pasyente, posibleng nga stroke na. A, para sa eyes, kung medyo naglabog ang paghiling. Face, kung ang pandok data BP Henry nagtuturo tabingi o kaya nagningiwi. A, for arms, pag initaas mo ang mga braso, bako na pantay, ang sarok na dipisiro ng makaangat. O kaya naman S, speech, kung dahil nakakataram na maray, asin ang letter T, iyo ang time. Kung saan dapat madaratulos ini sa tamang ospital, halimbawa ang BRHMC. Naguntang importansya kan BP Henry sa paliwanag ni Dr. Lucena. Yung acronym po noon ay BFAST, no? Ito yun, yung balance, eyes, face, arms, speech, tsaka time. Yung balance, nawawalan ba ng balance? Parang lasing. Oh, yung eyes, mukha bang nang labo yung paningin o kaya naduduling o kaya yung face, mukha bang yung pasyente natabingi na yung mukha. Yung arms, pag itinaas, mas mahina na ba yung kalahati o kaya kahit yung paa. Speech, ayan ba ay nagamul na o hindi na makapagsalita. Tapos ang T, time. So, yun po yun. Yan ang tingog ni Dr. Lucena. Kung kaya, sabi ni Henry, importanteng matandaan dayan kan publiko dahil ang BRHMC handa nang maakomodar min pasyenteng na stroke, pero siyempre ang pinaka-importante kaibahan sa harong o kaya individual na makahiling duman sa pasyenteng na stroke dahil oras na ang kalaban, dapat may dalagan tulos sa ospital sa laog din 4 na oras para matawan nin magkakanigong bulong. Yan, dito yan dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Halis sa luwas may kinaraman sa pangyayaring iyan. Alright, sige. Okay, thank you. Joshua, Pading Al, Karen, and Pading Al sa report. 8:49 oras mga tugang sa Pilipinas. Now, kasabago, naghapot ako kung sisay daw nga niya ako ng mga congressmen sa Bicol, mga tugang, ang nagboto pabor o kontra sa impeachment mga tugang ni Vice President Sara Duterte. On and simbag. Makaka-conclude po kita digdi. Makaka-conclude tabi kita digdi. Ha? Oni ang itutukaron tangon niya na hapon aga bago kita magpaaram. Ang boto, mga tugang sa impeachment kan Vice Presidente, 257 pabor na impeach mga tugang ang Vice. 29 ang kontra
siyam ang abstain. Okay. Ining 29 mga tugang naboto, uni tabi so nagpabor ang nagkontra sa impeachment kang Vice President. Ibig sabihin, no ang sa endang boto. Iyo, no ang sa endang boto. Dagugon po nindo kung may Bicolano digdi o taga Bicol na congressman kasabay po mga tugang mga party list. Yo, okay. Quezon City 4th District, Bong Sontay. Nueva Ecija 3rd District, J. Vergara. Cavite 4th District, Kiko Barsaga. Batangas 1st District, Leandro Leviste. Laguna 2nd District, Ramil Hernandez. Luzon iyan. Oh. Luzon, ano mga tugang ang nagboto na kontra sa Vice Presidente? Ano ang nagboto na dapat dai ma-impeach ang presidente? No ang sa endang boto. 5 congressmen sa Luzon, naubos so... Natagita nag-ulok ka, dahil nag-ulok sa nako. Kung sabihin, therefore, mga tugang we can conclude, 5 na congressmen ang no sa impeachment ni BP Sara. Ulitin ko ha. Quezon City 4th District, Representative Bong Sontay. Nueva Ecija 3rd District, Representative J. Vergara. Cavite 4th District, Representative Kiko Barsaga. Batangas Representative 1st District yan, Leandro Leviste. And Laguna 2nd District Representative Ramil Hernandez. 5. Luzon yan. Hain po ang Bicol, nasa Luzon. Tama? Iyan. Dahil ko nabasahon po kung si Saiso nagbotong kontra sa impeachment sa Visayas, Buda, Mindanao. Ang Bicol region nasa Luzon. Therefore, we conclude. Tama? Pero tigahanap ko, sisay ito na siyam na nagboto kay abstention. Abstain. Taba kay goduman, mga tugang sa abstain. Alam ko na ha. Day ko ugaring day garing ki mga post, sisay po itong nagboto na siyam para sa abstention. Madali lang ha. Pig-search ko tabi. Mga tugang, pig-search ko tabi. So, siyam na nagboto ki abstain. Baka makuha-tabi na dyan sa newsroom, tabi Jen, o si Senyaon sa newsroom. Sabi ni si Kapitan Milabal pala, may comment. Sarawayo na Kapitan. Board Member Milabal, good morning, tabi. Iyo pala subigtawan ko man itong babae. Okay. Sabi ni good morning, tabi, Board Member Milabal. Okay? O madali lang. Pigi-search ko, sisa itong abstain. BP? Hindi, kaya akong go ahead pa rin, Mar. Sisa itong abstain po pa dito. Mga taga-sain tabi ito, pa rin, Mar, go. May nailing akong kontra na Bicolano. Okay. Kontra, sisay duman tabi pa dito. Luzon ba itong binasa kong 5? Second District, Congressman Manuel Fortes Cansorsogon. Madali lang. Bakit wala dito sa Luzon? Sa news. Iyan. Bakit kana tayo pa rin? Natalay digdi o sa, di ba? 25 dyan pa rin, di ba? 25. 25 congressmen voted. 26 ang kontra. 26. O tama, kung 26 ang kontra, ora digdi so si Congressman Fortes kan second district kan Sorsogon. Very good pa din. So may saro kita sa Bicol na kontra sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Congressman Fortes, Sorsogon. Ayo, ang substain ugaring tuloy sa nanya on digi. Abstain? Tuloy sa nanya on digi. Sisay pa lang tuloy dyan ang abstain tabi. Palawan, second district Congressman Jose Alvarez. Oo. Caloocan, 2nd District, Congressman Edgar Erice. Ayun. Tapos Bukidnon, 3rd District, Representative Audrey K. Zubiri.
Ayun. Day na kumpleto. Pero sa post baga pa ito, siyam adi. Tama? May inahin ako digding pabor sa Bicol. Okay. Di ko sabihin pa kung digdi sa 26, saro lang ang kontra na no na Bicol Congressman, pwede kita mag-conclude. Di ba? Ano sa iling mo? Iyo, pero Ha? kahit pa kaya titulo sa kamusta lista Iyo, 256 congressmen 57 congressmen na nagboto na impeach ang vice presidente, di ba? Yes. Iyan, okay. So therefore, kung si Congressman Portes lang sa Sorsogon ang no, we can conclude na yun na ito. No, okay. Substention, wara mananggad substention pa di. Wara, okay. So at least, pero siya mga abstention, tabi, siyam substention. Okay, paring maaar may katabi. Negative naman, tabi. Ito pala. Ito. May pinawag sa ko si Jenny. Yeah, okay. Ito. Sige, thank you paring Mar, ha? Thank you paring Mar. May pinawag sa ko si Jenny. So, abstention tabi. Ilingon ta ko may Bicolano digdi. So, abstain tabi. Congressman Alvarez, Palawan, 2nd District. Congressman George Bukubo, Taguig, Patero, 2nd District. Congressman Ricardo Ading Cruz, Taguig, Pateros. Congressman Sergio Daguok, APEC, Party List. Edgar Irice, Caloocan City, 2nd District. Jonathan Kate Flores, Bukidnon. Congressman Bay Dimple Mastura, Maguindanao. Congressman Steve Xiong Bian, Solon, Sarangani. Congressman Audrey K. Subiri, Bukidnon. Hindi siya. Walang Bicolanong nag-abstain. Walang congressman na taga Bicol maski party list o walang Bicolano pong abstention. Okay. Gusto ko lang ipailin siya ng pictures, mga tugang. So, na-double check ni Pading Mar, 26 pala yung nagboto kino. Yung saro duman sa nagbotong is Congressman Portes, kan Sorsogon. Duman iyan sa ibong na distrito. Okay. So, yan po mga tugang ang latest dyan. De ko aram kung anong implikasyon ka iyan. Pwede man gawin ma-interview ta sa tuya ng mga Bicol congressmen why they voted no or why they voted yes to impeach mga tugang the Vice President of the Republic of the Philippines. Pwedeng may implikasyon iyan na di ba? Kasi kaduminaging eleksyon, di ba? Tama ba? Kaduminaging eleksyon, siyang kalaban kan sa tuyang presidente, si Vice President Leni Robredo. Diba? Sa opinion ko ini, na kaduminaging eleksyon, most of our governor and congressmen supported mga tugang Vice President sa kandidatura po ni Leni Robredo. Pero it's just a political connections, no? Pero aram ko po ng mga gabostang mga congressmen digdi sa Bicol, party list man o bako, uminagi man iyan sa endang masusi na pag-aadal. Uminagi man iyan sa endang masusi na, sabi nga, paglalagom, kung natapo arog kaiyan an sa endang boto, mga tugang sa tuya, tabi na vice presidente para ma-impeach ini. So ang abangan tangon yan, mga tugang, ano ang mangyayari po sa House, sa Senado ngunyan. Kasabi, makonvinso Senado sa agang Pitsa 13 as impeachment court. Dahil papadala na duman, mga tugang kan House of Representatives so article of impeachment, mga tugang tabi sa Senado. And ang Senado, iyon na ang impeachment court ngunyan, may kinaraman po sa kaso o sa trial kay Vice President Sara Duterte. Okay? Sige. Mga tugang 9:00 na. Salamat kan sa inong pagantabay. Digdi po sa inong programa nga napot sa DCGB. Nabalik po ko 3:00 sa programang Pink Yun Mo Baby. Diyan na po kita sa studio din na hapon sa pagapadagos po kan sa tuyang programa. Ako po si Henry M. sa pangaran kang Bilog na Tropa, broadcasting from somewhere. Goodbye. Maray na aga po. Dahil pong personalan, si Henry M. tagahapot lang. Mabuhay. Uya na, programa